Yon mga kabarberos, magandang araw sa ating lahat. Ngayon ay gagawa ko ng isang gupit na kung tawagin ay trim layer sa isang bagsak na buhok. Medyo mataas yung kanyang hairline sa may parting puno ng tainga niya. At ito isa sa mga request ng ating subscriber. At sana ay makakuha kayo ng mga konting technique dito at may matutunan kayo. Tara, umpisa natin ang video na ito. Perfect. Perfect. Hindi na ako masyado magbo-voice over sa tutorial na ito mga kabarberos. Sundan nyo lamang, panoorin nyo lamang ang video na ito. Ang gagamitin ko lamang dito ay ang malaking suklay, ang aking gunting at aahitan ko lang ng konti sa may parting gilid mamaya. Dahil ito ay ang gupit na trim layer, naaayon pa rin ito sa request ng ating customer. Walang cut ang video na ito at tuloy-tuloy lamang hanggang matapos upang malaman natin kung ilang minuto ang ganitong klase ng gupit.
Yon mga kabarberos, natapos din ang ating isang gupit na kung tawagin natin ay trim layer sa isang bagsak na buhok. At sana may kunti kayong natutunan sa tutorial na ito. At bago ko tapusin ang video na ito, mag-shoutout muna tayo sa mga nagpa-shoutout sa akin sa aking last video. Shoutout kay Mac the Barber Fiets, shoutout kay Jomar Brabante, kay Ed Force Jeff, at kay Antonio Gonzales. Maraming salamat, magandang gabi at magandang araw sa ating lahat.